Ayon sa Ebanghelyo ni Mateo na inutos daw ni Herodes, ang hari ng mga Hudyo ang pagpatay sa libu-libong mga batang lalaki na may edad 2 taong gulang pababa para patayin ang itinakdang hari ng Judea o mas kilala sa tawag na Massacre of the Innocents, ang isa sa pinakamadugong kwento sa Biblia at ayon sa inilarawan ni Mateo sa kanyang isinulat na isa daw mamamatay tao si Haring Herodes. Pero sino nga ba talaga si Herodes at ano ba ang kanyang ginawa at bakit hindi siya matanggap-tanggap ng mga Hudyo sa kasaysayan ng mundo? Ito ang kwento ni Herodes or Herod the Great at kung paano niya nakuhang trono ng mga Hasmoneans sa Judea, ang isa sa pinakabrutal na hari sa kasaysayan ng mundo at ang haring nagpatayo sa pangalawang templo ng Judea, ang Arabong hari ng mga Hudyo. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Si Herodes or Herod the Great ay pinanganak noong 73 BC sa Idumea sa bahaging south ng kaharian ng Judea. Ang kanyang ina ay isang Nabatean Arab princess na mula sa Petra or Jordan, habang ang kanyang ama naman ay si Antipater the Idumean na isa ring Arabo na high-ranking official ng Hasmonean dynasty sa Judea. Ang kanilang tribo ay mga Idumeans, mga paganong Arabo na sinakop ng mga Hudyo at puwersahang kinonvert sa relihiyong Judaismo. Kaya sa murang edad pa lang ay alam na ni Herod na siya ay hindi Hudyo at kinakailangan gawin ang lahat para i-impress sa mga Hudyo para mapanatili ang kanilang impluensya sa Judea. Sa mga panahong yon, ang Judea ay isang client kingdom ng Roma na pinamumunuan sa syudad ng Jerusalem ng napaka-religious na dynastiya, ang royal family ng mga Hasmoneans na direktang descendant ni Haring David ng Israel. Sa mga panahong ding yon ay naging prime minister ang ama ni Herod sa Haring si Hyrcanus ng mga Hasmonean dahil sa taglay nitong galing sa pakikipagnegosasyon sa lahat ng bagay sa mga Romano, kung saan malaki ang tiwala ng mga Romans sa ama ni Herod na panatili ang kapayapaan sa Judea bilang client king ng Republika ng Roma. Lumaki si Herod sa syudad ng Jerusalem kung saan sa panahon ng Roman Civil War sa pagitan ng Senado ng Roma sa pamumuno ni Pompey laban kay Julius Caesar ay bumaliktad ang alyansa ng haring si Hyrcanus ng Judea sa side ni Julius Caesar dahil sa advice ng ama ni Herod. Kahit pa man na tinulungan ni Pompey si Hyrcanus, ilang taon na ang nakakalipas sa Hasmonean Civil War laban sa kanyang nakababatang kapatid na si Aristobulus, kaya binigyan ng parangal ni Julius Caesar ang ama ni Herod bilang napaka-loyal na tao, ang taong tunay na maaasahan partikular sa interes ng Roma sa Judea. Nang magbinata si Herod ay unti-unti na itong sinanay ng kanyang ama paano maging tunay na leader at higit sa lahat ay kung paano ma-impress sa mga Romano dahil alam ng kanyang pamilya na magiging successful ang si Herod sa Judea kung meron itong backing ng Roma. Kaya kinaibigan kaagad ni Herod ang pinuno ng Roma sa East, si Marcus Antonius or Mark Antony. Madaling nagkasundo si Mark Antony at Herod dahil sa pareho silang mahilig sa politika at pagpaparty. Noong 47 BC, isang rebelyon ang naganap sa Northern Galilee dahil ayaw magbayad ng buwis ng mga Hudyo sa mga Romano sa rehiyon. Kaya itinalaga ng Roma si Herod bilang gobernador ng Northern Galilee para ipasipay ang mga Hudyo sa lugar. Sa mga panahong yon, si Herod ay 26 anyos pa lamang at alam niyang yun na ang kanyang pagkakataon para ipakita sa mga Romano ang kanyang kakayahang mamuno at kung tagumpay siya sa kanyang kampanya sa bahaging norte ng Judea, ay paniguradong pagkakatiwalaan siya ng Roma.
Nang dumating si Herod sa Northern Galilee, madali nitong na-pacify ang mga local sa lugar sa pamamagitan ng dahas kung saan daan-daang mga Hudyo ang pinatay ni Herod sa rehiyon. At higit sa lahat ay napakagaling niyang kumolekta ng buwis dahilan sa pagkaka-impress ng mga Romano sa kakayahan ni Herod. Pero dahil din sa kabrutalan ni Herod sa rehiyon, ay mas lalo itong pinagkakamuhian ng mga Hudyo dahil alam nilang hindi naman ito Hudyo kundi isang Arabo. At higit sa lahat ay inuuna pa nito ang interes ng mga Romano kung saan nagdemand ng mga Hudyong aristokrat sa Jerusalem sa Roma na dapat managot si Herod sa mga pinagpapapatay nitong mga Hudyo sa Northern Galilee. Pero hindi ito pinansin ng Roma dahil alam ng mga Romano na si Herod lang ang kanilang maaasahan sa Judea para mapanatili ang kapayapaan at higit sa lahat ay mapagpapatuloy ang pagkolekta ng buwis. Dahil sa pagiging loyal at successful tax collector ni Herod sa Northern Galilee ay in-expand ng mga Romano ang kapangyarihan ni Herod. Tinalaga kaagad nila itong bagong gobernador ng Syria at Samaria kung saan mas lalong lumawak ang kanyang kapangyarihan at impluensya sa Judea. Sa panahong ding yon, nagpakasal si Herod sa kanyang unang asawa na si Doris at nagkaanak sila ng isang batang lalaki. Pero matapos ang 6 na taong pagsasama ay pinalayas ni Herod si Doris, pati na ang kanilang anak na si Antipater matapos nitong makilala ang Hasmonean princess na si Mariame, ang apo ng hari ng Judea na si Hyrcanos. Ayon sa isinulat ni Josephus, ang historiador ng mga Hudyo, na nabighani daw si Herod sa taglay na kagandahan ng prinsesang si Mariame. Pero ang katotohanan talaga ay gusto lang ni Herod na magkaroon ng koneksyon sa mga Hasmonean dahil ang pamilyang ito ang namumuno sa Judea. At higit sa lahat, si Mariame ay direct descendants ni Haring David ng Israel. At kung mapapangasawa ito ni Herod ay paniguradong mabibilang siya sa kanilang pamilya at higit sa lahat ay naniniwala ang mga Hudyo na ang tanging mga descendants lang ni Haring David ang may karapatang maging hari ng mga Hudyo. At si Mariame ang siyang magbibigay ng daan kay Herod sa trono ng Judea. Samantala, ang kaibigan ni Herod, ang ka-joint ruler ni Octavian na si Mark Antony na siyang namamahala sa eastern half ng Republika ng Roma, ay pinababayaan ang kanyang mga tungkulin dahil sa nababaliw na ito sa kanyang pagmamahal sa reyna ng Egypt na si Cleopatra. Dahilan sa pag-atake ng Parthia sa Judea, na sa mga panahong iyon ang Parthia ay isa ring superpower na bansa, ang karibal ng Roma, at tagumpay na sinakop ang buong Judea at itinalaga ang kanilang Jewish puppet king. Tumakas naman kaagad si Herod papuntang Alexandria, ang kapital ng Egypt, kung saan humingi ito ng tulong kay Cleopatra. Pero tinanggihan si Herod ni Cleopatra dahil may sarili ring interes ang reyna sa rehiyon dahil dati kasing nasa ilalim ng kontrol ng mga ninuno ni Cleopatra o ng Ptolemaic Egypt ang Levant, dahilan sa paglalayag ni Herod mula sa Alexandria papunta sa Roma. Nang marating ni Herod ang syudad ng Roma ay namangha ang mga senador ng Roma sa katapangan ni Herod nang tawirin ito ang Mediterranean Sea sa kasagsagan ng winter, ang pinakadelikadong panahon na maglayag sa Mediterranean Sea. Inimungkahi naman kaagad ni Herod sa Senado ng Roma kasama ang pinakamataas na pinuno nito na si Mark Antony at Octavian na kinakailangang makontrol muli ng Roma ang kabuuan ng Judea at mapalaya sa mga Parthians, at higit sa lahat ay kinakailangan pa rin nilang suportahan ng Roma ang Hasmonean dynasty sa rehiyon dahil ito lang ang natatanging pamilyang sinusuportahan ng mga Hudyo para mapanatili nilang kapayapaan. Pero naggulat si Herod sa desisyon ng Roma dahil ayon sa mga senador ng Roma na wala silang pakialam kung sino man ang mamumuno o magiging hari sa Judea. Ang kanilang tanging gusto lang ay maibalik ito sa kanilang kontrol, at sa oras ding iyon idineklara ng mga Romano na si Herod mismo ang kanilang susuportahan bilang bagong hari ng Judea. Noong 40 BC, formal na idineklara ng Senado ng Roma at ni Mark Antony na si Herod na magiging bagong hari ng Judea. Pero hindi ito tinanggap ng mga Hudyo sa Judea dahil mas prefer nila ang Hasmonean puppet king ng Parthia. Kaya isang madugong kampanya ang ginawa ni Herod sa pamamagitan ng pwersang militar ng mga Romano. Libo-libong mga Hudyo ang pinagpapapatay ni Herod, at noong 37 BC, 3 taon matapos siyang idineklarang hari ng Judea, ay tuluyan ng bumagsak sa kontrol ni Herod ang buong Judea.
Pero kahit ganun pa man ay hindi pa rin tanggap si Herod ng mga Hudyo bilang kanilang bagong hari dahil hindi naman ito Hudyo kundi isang Arabo. Sa panahong ding yon ay inasawa na ni Herod si Mariame ang Hasmonean princess na apo ng dating hari para maging legitimate ang kanyang pag-upo sa trono ng Judea kung saan nagkaanak sila ng 2 batang lalaki. Kahit ganun pa man ay malaki pa rin ang galit ni Mariame kay Herod dahil hindi lang dinipose ni Herod ang kanyang lolo kundi mahahaluan pa ng dugong Arabo ang kanyang pagiging pure royal blood bilang descendant ni Haring David. Kahit ganun pa man ay mahal na mahal daw ni Herod si Mariame at napakasiloso sa kanyang napakagandang asawa ayon kay Josephus. Dahil hindi siya matanggap-tanggap ng mga Hudyo bilang kanilang hari ay nagmungkahi si Herod sa mga Hudyo na gawing high priest sa Temple of Jerusalem ang nakababatang kapatid ni Mariame, ang 13 anyos na si Aristobulus III na isang pure Hasmonean prince na tinanggap naman kagad ng mga Hudyo. Sa paniniwala ni Herod ay matatanggap na siya ng mga Hudyo bilang kanilang hari dahil sa pagbigay niya ng posisyon kay Aristobulus sa templo. Pero nang lumabas si Aristobulus sa harap ng mga tao sa gate ng Temple of Jerusalem ay nag-iyakan ang mga Hudyo at tuwang-tuwang nakita ang kanilang prinsipe. Nagsigawan pa ang napakaraming tao nang itaas ni Aristobulus ang kanyang kamay kung saan inggit na inggit si Herod sa kanyang nasaksihan at alam niyang hindi niya ito matitikman sa mga Hudyo. Sa sobrang galit, selos, inggit at puot ng damdamin ni Herod ay pinadala nito si Aristobulus sa Jericho para sa isang pool party at doon nilunod ng mga sundalo ni Herod si Aristobulus sa isa sa mga pool sa lugar na dahilan sa pagkamatay ni Aristobulus ang pinakahuling lalaking pure Hasmonean royal blood ni Haring David. Sa galit ni Mariame dahil sa pagpatay sa kanyang nakababatang kapatid ay humingi ito ng tulong kay Mark Antony at Cleopatra sa Egypt. Sinulsulan naman kaga ni Cleopatra si Antony na patayin na si Herod para i-take over ng Egypt ang buong Judea. Pero dahil sa napaka-praktikal na rason ni Herod ay pinatawad ito ni Mark Antony. Pero inutos ni Mark Antony na ibigay kay Cleopatra ang rehiyon ng Jericho. Walang magawa si Herod kundi sumunod sa kanyang master. At para ma-impress sa mga Hudyo sa kanya, para makalimutan nila ang kanyang ginawang pagpatay kay Aristobulus, ay nirenovate ni Herod ang sira-sira ng templo sa Jerusalem na itinayo pa ni Haring Solomon. Sa loob ng 8 taon itinayo ni Herod ang pangalawang templo sa Jerusalem at napalawak pa nito ang buong lugar at idiniklara ni Herod na lahat ay welcome sa templo except sa Holiest of Holies, ang pinakasentro ng templo kung saan ang mga high priest lamang ng mga Hudyo ang pwedeng pumasok. Lahat ay malayang makakapasok sa outer temple, mga Hudyo man o mga hintil, pati na mga kababaihan ay pwedeng pumasok sa templo. Kahit si Jesus mismo ay naabutan pang pangalawang templo ni Herod sa Jerusalem bago ito winasak ni Titus noong 70 AD. Sa unang pagkakataon ay tinanggap na si Herod ng mga Hudyo na kanilang hari dahil sa pagpapatayo nito sa pangalawang templo. Sa pagtakbo ng mga taon ay naging payapa ang Judea pero habang patanda ng patanda si Herod ay unti-unti na itong nababaliw dahil sa walang tigil itong pagpapa-impress sa Roma, pagkolekta ng mga buwis para sa Roma at ganoon na din sa mga Hudyo na kinakailangan niyang palaging ma-impress. Kasama na dito ang walang katapusang threat sa kanyang posisyon at baka bigla na lang siyang matanggal sa kanyang trono. Sa madaling salita ay exhausted na mentally si Herod kaya pabago-bago ang ugali nito. Mas lumala pa ang sitwasyon noong 31 BC nang sumiklab ang civil war sa pagitan ni Mark Antony at Octavian sa Roma. Alam ni Herod na kapag matatalo si Mark Antony sa digmaan, kasama rin siyang babagsak nito dahil alam ni Octavian na si Mark Antony ang master ni Herod, ang kanyang patron sa Roma. At sa taong ding yon, sa buwan ng September ay natalo nga ni Octavian sa labanan si Mark Antony at Cleopatra sa Battle of Actium sa Greece. Pero timing naman sa mga panahong yon ay hindi kasama si Herod sa pwersa ni Mark Antony dahil nasa Petra ito at nakikipaglaban sa isang rebelyon.
Nang malaman ni Herod na natalo ang kanyang master na si Mark Antony, naglayag agad ito papunta sa Roma at hinarap si Octavian para magbigay ng papugay sa pinakamakapangyarihang tao sa Republika ng Roma. At higit sa lahat ay panaliwanag nito kay Octavian ang praktikalidad. Kung siya pa rin ang magiging hari ng Judea, ay walang magbabago, tuloy-tuloy pa rin ang buwis ng mga Hudyo sa mga Romano. Pagkatapos ay nagbigay ito ng regalo kay Octavian ng 700 talents of pure silver, ang isang talent na may timbang na 30 kilo na tinanggap naman kaagad ni Octavian. At kinonfirm nito na si Herod pa rin ang magiging hari ng Judea sa ilalim ng Roma. Nang makabalik si Herod sa Judea, sinimulan kaagad nito ang kanyang pinakabagong proyekto para ma-impress ang kanyang bagong master. Itinayo ni Herod ang port city ng Caesarea bilang papugay kay Octavian Caesar. Ang syudad na ito ay pumapangalawa sa Roma dahil sa napaka-diverse ng syudad sa lahat ng mga lahi. Welcome ang lahat sa lugar, mga Hudyo, Hintil, mga Griego at kung ano-ano pang lahi ay pwedeng makipagkalakal sa syudad, kung saan doon nagsimula ang talento ng mga Hudyo sa pagiging magaling na mangangalakal sa kahit sino. Ang syudad rin ng Caesarea ay siyang nagpayaman ng husto sa Judea dahil lahat ng kalakal sa rehiyon ay doon dumadaan papunta sa iba't ibang bahagi ng Mediterranean Sea. Pero mas lalong nabali si Herod nang malaman niyang nanglalalaki ang kanyang asawang reyna na si Mariame. Kaya inutos nito na patayin ang kanyang asawa. Ito rin ang dahilan sa tuluyang pagka-depress ni Herod dahil mahal na mahal ito ni Herod. Pero huli na ang lahat, pinugutan niya na ito ng ulo kaya mas lalong lumala ang sakit ni Herod sa pag-iisip at lumayo sa Jerusalem kung saan itinayo niya ang palace complex sa fortifikasyon ng Masada, ang isa sa pinakamagandang palasyo sa antiquity. Pero kahit ganun pa man ay mas lalong lumala ang sakit ni Herod. Palagi na lang itong nagdududa sa kahit sino na papatayin siya at aagawin ang kanyang trono. Sa edad na 60 years old ay mas lalong lumala ang sakit ni Herod at hindi ito makapagdesisyon kung sino sa kanyang dalawang anak kay Mariame ang papalit sa kanya kung sakaling mamamatay siya. At dahil sa palaging paranoid ay hindi nawawala sa kanyang pag-iisip na tatraidorin siya ng kanyang mga anak dahil sa pagpatay nito sa kanilang ina. Kaya pinatawag nito at pinapunta sa Jerusalem ang kanyang dating asawang si Doris at ang kanyang unang anak na lalaki na si Antipater. Dahil sa kanyang paniniwala, ito lang ang kanyang mapagkakatiwalaan na hindi magtatraidor sa kanya. Pagkatapos ay pinapatay ni Herod ang kanyang dalawang anak kay Mariame dahil sa kanyang paranoia. Pero mas lumala ang paranoia ni Herod sa ika-34th year ng pamumuno nito bilang hari nang biglang may dumating na 3 wise men sa Judea na may dalang mga regalo para daw sa hari ng mga Hudyo. Ipanaliwanag pa nito kay Herod na ang kanilang pakay lang daw ay magbigay, pugay at regalo sa bagong ipinanganak na hari ng mga Hudyo na ayon pa sa mga Magi ay nasa propesiya daw ito at hindi lang daw sa Judea maghahari kundi sa buong sanlibutan. Ang kanilang tinutukoy ay si Jesus. Kung saan sinagot naman ito ni Herod, sige umalis kayo at hanapin ninyo ang batang ito at kung matatagpuan ninyo ito, ipaalam ninyo kaagad sa akin para ako rin ay makapagbigay ng regalo. Nang malaman ni Herod na nasa Bethlehem ay pinanganak ang bata, ipinadala niya kaagad ang kanyang mga sundalo para patayin ang batang Jesus para hindi makuha ang kanyang trono. Pero ayon sa Biblia sa Ebanghelyo ni Mateo, binisita si Joseph ang ama ni Jesus sa kanyang panaginip na umalis kaagad sila sa lugar at tumakas papunta sa Egypt. Nang malaman ni Herod na nakatakas ang banal na pamilya ay inutos nito na patayin ang lahat ng mga batang may edad 2 taong gulang pababa sa buong Bethlehem at sa mga karatig lugar nito. Matapos nito ay wala nang tigil ang pagiging paranoid ni Herod. Unti-unti na itong nababaliw sa pagtakbo ng panahon hanggang sa magkasakit ito sa balat kung saan napupunit ang kanyang balat at bigla-bigla na lang sumisigaw sa sakit or galit at kahit sino na lang inuutos na patayin. Minsan para daw itong sinasapian hanggang sa unti-unti nang nabubulok ang kanyang balat. At dahil sa sobrang sakit na nararamdaman ay sinubukan pa ni Herod na magpakamatay na lang. Pero napigilan pa ito dahil sa pangyayari diniklara ng unang asawa nito na si Doris na may bago na silang hari, si Antipater, kahit pa manabuhay pa ang ama nitong si Herod. Nang umabot kay Herod ang balita ay inutos kaagad ito na patayin ang mag-ina.
Pagkatapos ay pinatawag niya ang lahat ng mga Jewish nobles or Jewish aristocrats sa Jericho, kung saan andun si Herod, at doon inutos niya sa kanyang mga sundalo na patayin ang lahat ng mga ito pagkatapos niyang mamatay. Nang malagutan ng hininga si Herod, ay inutos ng kanyang kapatid na babae na huwag sundin ang pinakahuling utos nito dahil bunga lang yon ng kabaliwan ni Herod. Pagkatapos ay inilibing si Herod sa kanyang huling hantungan, ang kanyang palasyo sa Jericho, ang Herodium. Matapos mamatay ni Herod ay nagkaroon ng power vacuum sa Judea dahil hinati ng kanyang tatlong natitirang anak ang kapangyarihan sa Judea hanggang sa tuluyan na itong inanex ni Octavian or Augustus, ang pinakaunang emperador ng Roma, at naging probinsya ng Imperyong Romano na pinumumunuan ng isang Romanong gobernador na nakatira sa palasyo ni Herod sa Jerusalem. Kahit ganun pa man si Herod ay isang outsider dahil siya ay Arabo, ay napanatili nitong payapa ang Judea sa ilalim ng kanyang 37 years na pamumuno. Siya lang ang haring nagpatayo sa pangalawang templo ng Israel na hindi nagawa ng mga hasmonian, at higit sa lahat ay naging mayaman ang Judea dahil sa kanyang mga itinatag na coastal cities sa Mediterranean coast, partikular ang syudad ng Caesarea, kung saan ipinakita ni Herod na kayang mamuhay ang lahat ng tao kahit anong lahi at paniniwala sa iisang lugar ng payapa kung may pagkakaintindihan at respeto sa kapwa at takot sa kanilang hari. Hanggang dito na lang muna, at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.